si Adrian Salceda. Taon-taon permi naginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil Diyos marhay na hapon, Bicolandiao. Diyos marhay na hapon man, 2D. Welcome sa 2D sa GB. Ako si Angeline Dagta at kasama ko ngayong hapon ay ang aking co-host na si Jeffrey. So Jeffrey, greet mo naman ang ating mga tagapanig ngayong hapon. Diyos marhay na hapon, Bicolandia. Diyos marhay na hapon, 2D Albay. As in, Diyos marhay na hapon man po sa sakuyang partner. So ayun, kumusta naman ang week mo, Jeff? Kamusta ang ating buhay lately? Sa ngayon, okay lang naman. Medyo busy dahil sa mga susunod nating gagawin. Okay. So, At yun, so okay naman daw si Jeff sa ating ngayong week. So ako naman, medyo busy rin talaga tayo dahil sa dami ng ganap. At yan ang pag-uusapan natin ngayong hapon dito sa 2D sa GB. So yan, sa unang pag-uusapan po natin ngayong araw is of course yung turnover po ng University of the Philippines College of Agriculture and Food Sciences, Institute of Plant Breeding sa Albayang Farmers Organization ng 25,000 assorted vegetable seeds para po sa ating mga albayano. So ano nga po ba ang UPLB CAF IPB? So yun po ay isang national research center, National Biotechnology Research Center ng University of the Philippines, Los Baños. Sila po ay nagde-develop ng mga bago at improved varieties of important agricultural crops. Dahil syempre ang Pilipinas po ay isa sa mga bansa na may magagandang topographical area po para sa pagtatanim ng agriculture crops. So nag-undertake rin sila ng investigations sa plant breeding and other disciplines related po sa pagtatanim. Isa rin sa mga pinaka-importante nilang ginagawa ay ang pag-preserve or pag-maintain ng mga germplasm ng mga important and potentially useful agricultural crops. So, isa rin po sa mga pinakamahalagang ginagawa ng University of the Philippines Los Baños College of Agriculture and Food Sciences, Institute of Plant Breeding, ay ang pag-assist nila sa iba't ibang agricultural agencies na padamihin po ang production ng quality seeds and vegetable materials or vegetative materials of recommended crop varieties. At yan po, kaya naman, nag-request ang Albay Young Farmers Organizations Incorporated ng 25,000 assorted vegetable seeds worth 1.2 million at ito po ay tama ka dyan. Nag-turnover nga ng assorted vegetable seeds ang UPLB College of Agriculture and Food Science Institute of Plant Breeding. So, ulitin ko, ito ay 25,000 packets of assorted vegetable seeds na nagkakahalaga lang naman ng 1.2 million. It includes sa packets ng ating assorted vegetable seeds, ito ay yung upo, okra, palsitaw, o kung tawagin natin dito ay balatong, kamatis at talong. Ito ay nangyari noong last May 25, 2023. And itong mga assorted vegetable seeds ay parte ng UPLB's scaling out the utilization of IPB or Institute of Plant Breeding Developed Seed for selected lowland vegetables towards sustainable seed system na naglalayong makapagbigay ng kabuhayan sa bawat komunidad sa pamamagitan ng farming or pagtatanim. So present din sa pag-turnover ang mga representative at researchers ng UPLB CAF IPB na sina Mr. Elmer Inicola, Mr. Laverne Gueco at Ms. Verma Ria Lee. At dahil dyan, lubos po kami nagpapasalamat muli sa UPLB sa kanilang ibinahagi sa atin na assorted plants. And ito man po na mga tig-turnover sa tuya, gagamiton po inikan AYFO or ng Albayang Farmers Organizations Incorporated sa pagdidistribuarta sa mga albayano. Manugod sa mga programang inihanda namin para sa Indo. Mga programang pang-agrikultura para sa karahayan kanlambang saro. Nabanggit ko naman po ang programa. Naiinot na po dyan ang inisyatibong pang-agrikultura na tig-introduce kan Department of the Interior and Local Government. Yan po ang satuyang paghuhurunan sa pagbabalikan 2D sa GB.
An oras hatod sa Indokang. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. O mayor no dekap, alkalde ka po lang ginamahigos. An orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Lakol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. O mayor no dekap, alkalde ka po lang ginamahigos. An orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, o negosyo. Pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonikap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an legacy yan yarumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang ya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an legacy yan yarumdong. Joey? So ayun, i-wrap up muna natin ang nauna nating topic. So it's about UPLB, College of Agriculture and Food Sciences, Institute of Plant Breeding. So noon nga po, nag-request nga po ang Albay Young Farmers Organizations Incorporated ng 25,000 sorted seeds and vegetables sa UPLB IPB. At ito po ay na-grant, and noong May 25 po na i-turn over ng UPLB CAF IPB sa Albay Young Farmers Organizations Incorporated headquarters sa Albay ang 100 boxes of assorted seeds and vegetables na naglalaman po ng total of 25,000 packs po ng seeds. And ayun nga po, ito po ay nagmula sa programa ng UPLB na Scaling Out the Utilization of IPB Developed Seed for Lowland Vegetables Towards Sustainable Seed Systems, na ang layunin ay magbigay kabuhayan sa mga komunidad through farming o pagtatanim. At syempre, isa rin po yan sa mga layunin ng Albay Young Farmers Organizations Incorporated. At ayon nga po sa Albay Young Farmers Organizations Incorporated Executive Director na si Mr. Josh Barcelon, ang assorted vegetable seeds mula sa UPLB IPB ay gagamitin sa iba't ibang programang pang-agrikultura ng AYFO, lalo na sa implementation ng DILG sa pag-support to barangays na pag-uusapan po natin ngayong hapon din. Tama ka dyan, partner. Ang hapag-support nga ay inintroduce sa atin ng Department of Interior and Local Government. Ito ay napapaloob sa Memorandum Circular Number 2023-001. Ito ay inisyatibong pang-agrikultura kan DILG. Aram ta na dakulang parte kan ekonomiya ang sektor kang agrikultura. Pero kang mga nakaaging taon, napapansin ta asin nararamdaman ta ang pagbaba kang porsyento nin food security sa satuyang banwaan. Maraming factors na nakaapekto dito, katulad na lamang ng kalamidad. Hindi natin to may iwasan, lalong-lalo na dito sa ating banwaan. At ang pandemya na lubos na nakaapekto sa atin, lalong-lalo na sa mga magsasaka. At dahil dito naapektaran ang produksyon kan sa tuyang mga paratanom. Iyan man ang nahiling na rason kan DILG kung nataninda na buo ang proyektong hapag o halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay project. So ano nga ba ang pinakalayunin nito? So yan, ang hapag o
Hapag Support 2023 o ang hapag, it means halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay project by DILG. Ito po ay ang layunin po nito ay bigyan ng sustainable agriculture initiatives ang ating mga barangays. So ito po ay pinapagtibay po natin ang agricultural activities ng mga barangay sa pamamagitan po ng pag-establish ng barangay community gardens, wherein households po and communities will be encouraged na mag-produce po ng fresh, healthy, and take note, affordable fruits and vegetables na maging accessible po sa lahat po ng households natin sa community through community gardens in barangays vacant areas. So, yun nga po ang purpose nitong programang po ito is mag-diversify po yung food source natin to contribute to ensuring food security in the community. So, ang scope po nitong programang ito is all provincial, city, municipal, and barangay governments, DILG regional offices, BARMM, Minister of the Interior and the local government, and all others concerned. So, dito po sa 2D Albay, meron po tayong 8 barangay na pagbibigyan po natin ng ating mga ng programang pong ito. Una po is ang Legazpi with 70 barangays, Daraga with 54 barangays, Kamalig 50 barangays, Ginubatan 47, Manito 15 barangays, Pulangi 44, Libon 45, and Rapu-Rapu 34 barangays. Sila po ay makakatanggap ng agricultural tools na rake, hoe, shovel, sprinklers, and seedling trays. And yung mga vegetable seeds nga po na nabanggit kanina, upo, okra, sitaw, kamatis, at talong. Kaya akin na lang pong uulitin, alinsunod sa proyektong ito, ang Albayang Farmers Organizations Incorporated ay magkakaigwanin programa. Iyo po ay yung nabanggit kanina, yung hapag distribution of gardening tools and assorted vegetable seeds sa bawat barangay dito sa 2D Albay. Inipuan sa tuyang mga schedule, sa Legazpi, magpupuon po kita June 7, 2023, 1 p.m. sa Orosite Covered Court. Sa Daraga, June 8, 2023, 1 p.m. sa Bagong Bayan Gymnasium. Sa Kamalig, June 9, 2023, 1 p.m. sa Ilawod National High School Gymnasium. Sa Ginubatan, June 13, 2023, sa Ofracio Pavilion Poblacion. Sa Manito, June 15, 2023, pero gaganapon po ang pagdistribuar po digdi sa Manito is barangay to barangay. Sa Pulangi, gaganapon po ang distribution sa Salceda Gymnasium BUPC sa June 16, 2023. Sa Libon, June 17, 2023, 1 p.m. sa Libon Gymnasium. At sa Rapu-Rapu naman, June 20, 9 a.m. sa Batan Covered Court. Ulitin ko lang po, ang mga LGUs po na pupuntahan ng Albayang Farmers Organizations para po sa hapag distribution ay ang Legazpi City, Daraga, Kamalig, Ginubatan, Pulangi, Libon, Rapu-Rapu, and Manito. So yan po ang sa tuyang mga schedules. At syempre, dahil man po ini magiging posible kung wala ang tabang kan sa tuyang mga partners and sponsors. Sa tuyang pong pasalamatan, inot na ang sa tuyang ever supportive to the Albay District Office of Kong Joey Sarte Salceda, ang Albayang Farmers Organizations Incorporated, cultivating the minds of the Albayanos, ang Department of Agriculture, Regional Field Office 5, DILG Albay, Institute of Plant Breeding, UP Los Baños, College of Agriculture and Food Science, at ang LGU of every municipality here in 2D Albay. Ayan, so magkita-kita po tayo sa mga schedule po na nabanggit. At muli po, nagpapasalamat ang Albayang Farmers Organization sa atin pong mga partners and mga nag-sponsor po para may pagpatuloy po natin ang mga event na to. At sa lahat po ng magiging beneficiaries po ng ating Hapag Support 2023, naway maging makabuluhan po ang pagpapamigay po natin ng assorted seeds and vegetables. Unti-unti kakayanin po natin na sa mga initiatives po ng agriculture initiatives po na ito ay mabibigyan po natin ng sustainable livelihood and sustainable food ang ating mga kasama sa komunidad.
So partner, ano ba ang masasabi mo sa naging discussion natin ngayong hapon? Syempre maganda itong inisyatibo. Unang-una na ng DILG sa pagbuo nila ng Hapag 2023, yung pag-i-implementa nila sa bawat barangay na hinihikayat nila bawat barangay na magkaroon sila ng community garden kung saan doon na lang mismo yung barangay magtatanim. At kapag alam natin na may taniman, yung barangay, magiging accessible na lamang yung mga pagkain na mapagkukuhanan nila. And syempre, hinihikayat din ng Department of the Interior and Local Government na hindi lamang ang barangay mismo ang magtatanim, kundi yung bawat bahay, kabahayan, sa tahanan, simulan natin sa tahanan. At magiging mitya ito upang magkaroon tayo ng sustainable food. And dahil diyan, so syempre hindi rin pwedeng mawala ang importansya ng agrikultura lalo na sa mga kabataan. Isa sa mga layunin ng Albayang Farmers Organizations Incorporated is to hone young farmers dahil syempre ang Pilipinas ay kumbaga nakadepende halos ang ating pamumuhay sa agrikultura. So ang importansya kasi ng agrikultura sa mga kabataan is of course, ang agriculture kasi hindi lang siya pagtatanim. So may marami pang ginagawa sa agriculture, and ito yung mga kailangan nating simulan dahil sa mga susunod na henerasyon, kabataan talaga ang mag-uumpisa niyan. So sa mga maliliit na agriculture initiatives, mapagtitibay natin ang ating agriculture sector para mas marami pang dahil syempre ang mga nasa agriculture sectors, sila ang halos nagbibigay talaga ng makakain sa ating mga tahanan. So nararapat lamang na bata pa lang or mga kabataan pa lang ay nag-uumpisa ng ma-indulge o maisabak ang mga sarili nila sa agrikultura. So, importance din syempre ng community gardens. Ang community gardens ay nagbibigay ng accessible food sa lahat ng mga households. So, yun yung pinagsamang layunin ng UPLB Institute of Plant Breeding at Albayang Farmers Organization na mag-establish ng community gardens kung saan mas magiging accessible yung mga mura at healthy of course na mga pagkain na magiging accessible sa mga bahay-bahay na hindi na nila kakailanganing bumili, lalo pa na tumataas ang mga bilihin, 'di ba? Bago pa lang itong programa natin, nakaranas na ang Pilipinas talaga ng napakataas na presyo ng mga bilihin, at dahil diyan sa pamamagitan ng community gardens mapaparami pa natin ang mga prutas at gulay na magiging accessible sa lahat ng mga bahay. Yan. So ayan, naway marami po kayong nalaman at see you po. Magkita-kita po tayo sa lahat ng barangay na bibisitahin ng Albayang Farmers Organizations Incorporated. So again po, ulitin lang po namin na hindi po magiging posible ang mga inisyatibong ito kung wala po ang ating mga partners. Unang-una na dyan ang 2D Albay District Office of Kong Joey Sarte Salceda, Albayang Farmers Organizations Incorporated Cultivating the Minds of the Albayanos, Department of Agriculture Regional Field Office 5, Department of the Interior and Local Government Albay, Institute of Plant Breeding University of the Philippines Los Baños, College of Agriculture and Food Science, and of course the local government units of the municipalities in 2D Albay. Yun lamang po, para sa hapon na ito, magkita-kita po ulit tayo sa mga barangay na bibisitahin ng Albayang Farmers Organizations. Hanggang sa muli po, ako si Angeline Dagta, kasama si Jeffrey Abane at ito ang 2D sa GB, Diyos Mabalos sa Indogabos. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si